Panuga ka nag-basketball dira ba eh. Puro siya mo lang, sibag pagi. Abay buhaya ka to mga man. Ako, short ko sana ako. Puro abak lang tamit yung mangyayari. Nabarog kami din kayo. Kaya pa pananajay, no pansin ti animal. Kuya Andres, papanap! Panagtatalong, panagsugaw, nagawin natin di kwa, sabog ko. Aks, Gia. Kaya mo tulungan ta ka? Nya, ba kailangan ti back up? Yeah, boy. Kuna, kahit yung lakit day. Nice. 352 pa kanya mitatan. Kanyayo lang 700 kanya, with merienda kinara ka dyan. Ukis ni Sabam, 700. Antay nagsugaw. Nya nga road, kiso ti singir ko. Sige man latan, namnaman tayo upa yun O sige, tenga roday. Yeah, boy. Sige tayo, mamaminsan tayo merienda yun Saya atin nyo, hindi tugkol yun Nilagid din na peon ti walang kanyak. Oh, mambakat kita na. Basit mi tato yung bunubun mo, nakalawlawat eh para ipam. Bata, masilang. Ito tayo. Toy, ano kita nyo ani? Kamu sugutan ka Andres, sabog mo. Di tayo karnay. Di tayo na eh. Di tayo ata, ito nga masugot ataan. Taka kayo bangir, tuyak. Yan, ka. Dapat kita tuyak, bangir. Matiyo na iya si Dag, kita mating ulmugay. Ito ka dayaw. Oo, kaya talong itraw, kaya gubid natin yaw. May patato yan. City kwak. Lubong kaw. Kumot na eh, bumis lang. Ako. Ay, masakit ko ng judge. Hoy, ukis ni Sabam. Pag umuka mo, tibilit na pinamayamaw. Pawasan mo taan. Kapuspus ko lumot ta. Kurang na orti bunubong ko, naramidong mga. Umara ka mo ditan Tugtog ko lang magita, tugtog ka lang ni Dimsen. Siguro ngamin Duwa ka nga dito, may maysa dito. Nagina pa yung mga ulti pa kanyayaw. 700. Oh no! Po. Tugkol ni. Sige, basta may tugkol na siya at. Kaya salungat. Kung sarang mo kaya. Ay, walang kilao. Sao kayo nga sao, adong karat matrabaho yun, no, kasta. Atin eh. Pat kulmot di tugkol na. Ay, ukis ti sa pambawasan mo tayo, nakapupos ko naman launa. Nagpasin ang ulti bulubong ko. Sto, tanaw ito ti. Ay, awana eh. Pagka-alak to man ti bulubong ka, ano kurang? Diyan, yung dadimse, ito ti. Sobra na. Jaket ni ko na bunubon na. Ulmugay. Ay, may sakamang kagudwa. Ang ko kaya at sobram, ulmugay. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Oh, gana sila yun. Paurewang pinartingan natin, Andres. Talaga nagpuskol ta, pinagpugol mo. Ay, apo, aduman may lingit ko to eh. Naduman to ba ito nga may nungkot to yung daman, Andres. Sa gana mo. Yeah, boy. Ubay to, isbay.
Wanain. Awan ka talaga na. Kung nagpuskol ka mga tungkal. Ay, apo. Awan na kumabaw. Kalang, kalang kumubong. Okay, kat ka. Kadom. Awan mo kaktoy na eh. Takam na may tugkil ko. May salitod mo kanya na. May salitod mo kanya na. Tugkol naman kami na mamain. Manay may satan na eh. Sobrang ko kayo. Bukis di sa bambak, kapay pinamay amaon. Sa nadala na mo ti bagyo at harap maon. Ato na pa ti sabugan na eh. Nagmaya nga rin eh. Pagmayatan na kumata. Naglintig ni oh. Naluntag pa isaw, kita na eh, wara-wara may. Niya, mo ti kaste. Nagsabay ka grab. Stay, grab. Yeah, boy. Punain. Pagkas lumato yung ripe con. Di pa lumabas bagyo. Isa ah. Arif, nagdito kong taway. Kasi no pati ikot ta, kinaramid. Kaya nag-origin mo. Pagkas yung amin na nagtangkin mo eh. Aray. Kana si George. May ligit ko man agad ininom ko di rabin ah. Yahoo! Sige Msay, nakinom man di rabin. Man, kaya naman trabay. Ba ito ah. Nagagamit ang ipong tap. Buy bawa. Adobo nga bisokol, di ka man nakaangotayin. Ayaw ni George. Guys, ayo mata na man may sakir-kir. Grabe sa idapay. Napakagapit ko. Pati mo na ako ko. Nagasal grab sa limbahang. Ay, nagtangkin mo. Ah, stuwi na paw. Yeah, boy. Okay. Pasmanan. Tay kastoy ate taltalo mo Andres, dalang ordanom nan, agring-ring at payla. Mati talaga yan. Sandal na yan. Katang-tangkin mo tal. Pre, isang buro bumeng. Ay, mga ala ah. Isa ko yung mga ala kasi kayo natugong pa ako. Ha? Bumong ko. Palakitan. Nawakan niya ako Andres. Tigod mga ala. Kung sa kuwala yun. Oh. Muna nga talaga tirap mo na eh. Kakaiba. Yeah, boy. Binagyo nga talaga. Takan nyo ata makado tayo. Marta ka ba? Pwede ka lang. Pwede ka lang. Pwede ka lang. Gargaraw mo na ya. Upang nakaragarodong baybayag ka pa. Andres, basi tate bunubong mo na eh. Bumubong mo na eh. Naglawa pa yate, paray pam na eh. Langanin nata. Sa buwak ko na na. Kurang bunubong ka. Nice. Pala mo yung drum. Panuga ka. Ay, inumalaw na yun.
Maminsan pa di merindahin na. Dito la balayaw. Wah, hindi pa merindam. Tubay to. Oh, Kita ni kay Ketkong. Bidog. lips to lips. Lips to lips manain. Ay, tigil ang merkis mas sinabi. Hindi ka mamatay minumak. Ah. Bilis. Di man lang nagbalon mo, tinapay lang mo niya. Naman tayo mamaminsan ka raw di balay. Tubay to ka raw. Mana ayay? Inom. Ito tayo. Wow. Dua. Aldaw San Andres. Kana ka raw. Tuloy tayo lang damdaman. Ha? Andres, naputo tunay. Madalang kisang atin. Paglinaw. Win man. Nagpudot. Baka matali mo daw ak. Supay ah. Hey, 10:38 in 28 seconds ah. Bayay. Brow. Madi Andres, kita matoy nakabatugan natin ang inok na eh. Oh. 10:50 in 38 seconds. Gusto na di ba? Ang number na nakita. Madi mamuya nga kasta pag oras day no takating nga taltalon. Nice. Naibatog ka niya mata nino malas 12. Gusto ya? Oh, nga nga may bato ka to anino kun na eh. Daras 12 no kan. Kaya si Digin ano eh. Nakatatamuyaw. Kapudot. Down. Hindi mo. Ayaw. Gusto sa bana. Tan. Subli kayo naman ah. Lakit din. Walang pa niya may. Oh no!